Hey, what's up mga ka-travelers? It's me, Renmark Base. At ngayong araw, nandito tayo ngayon sa La Consolacion Beach Resort here at Namanday, Bakakay, Albay. So ngayong araw, aalamin natin kung ano nga ba ang ino-offer nilang mga accommodation dito sa beach resort. Hi guys! Welcome to Namanday! So guys, nakita nyo nga yung La Consolacion with Maki. And ngayon nga, tag-init na naman. So if you're looking for a place where you can bring your family, meet Namanday Island.